What's up mga katropa? So, welcome back to Animes TV. So, nandito tayo sa episode ng Susugo o Susuko. So, nakita nyo naman guys, oh. Jollibee to, men. Jollibee tayo. Jollibee. Meron din tayo dito, tsaka Burger steak. Tsaka So, yum burger. Yum cheeseburger. Yum cheeseburger. So, guys, alam na to guys. Ano na to guys? Galing ah. So, guys, ano pala to? Yung ano nila, Mega Jumbo Meal. 99 dirhams lang. Meron ka ng Jolly Spaghetti, one piece burger steak, saka 9 piece, no? Oo. 9 piece chicken joy. Pinagawa namin kalahating spicy, kalahating normal. Parang up lang. Normal. Gago! So, yan, mga katropa, kain na tayo. Mangantamo po, no? Dito muna ako sa burger steak. Burger steak. Magkamay lang, mag-gawito tayo guys. Sayang naman kung di gagamitin niya. Galing ah. Burger steak nila. Lahat burger steak. What? The best. Ano kayang next papakain ni Hanami sa akin? Hindi kayo mapapahiya sa akin guys. Magtitira tayo dito. Galing ah. Ginagawa mo. Ha? Masayang-masaya na naman si Colette. Sarap. Natin yung cheeseburger nila. Guys, cheeseburger. Na-inspire kami gumawa ng video dahil kay Mama Minxie, saka si ano, The Foodie Bee. Meron silang collaboration ng Jollibee Mukbang, so na-inspired kami. Kung gusto nyo kayong ma-shoutout, inspired nyo kami sa kinakain nyo, okay? Galing ah. Libre lang naman yung shoutout guys. Walang bayad. Ang bayad dito. Basta inspired kami sa kinain nyo. Gagayahin namin yan. Kakainin namin yan. Isusubo ko yan. Galing ah. Kasi siya na guys, madaldal ako. Kasi dapat ganun pag kumakain. Parang sa pag-family gathering, di ba? May dinner kayo sa labas. Magkikwentuhan din dapat. Para di kayo boring. Ako kain lang ako. Sarap. Favorite ko to, man. Spaghetti. Saka alam nyo guys, nagkilala kami sarap guys. Yung burger steak ko. Tida ang saya. Sensya na kayo liwanag eh. May dadating. Saan yung twist nito? Ba't puro mayo? May dadating na nga. Tingnan ko.
mo mabubusog ako. Guys. Kasi nang meron ibang buwas na marin. Sumita ka ng Ito lang bro. Hang. sapatos. Sarap guys. Favorite ko to talaga guys eh, Jollibee. Eh di wow! Round one. Ang Siya? Busog na ako. Cheers. Nakailang inom na ako bago ako mag-cheers. Galing ah. Gusto na lang yan. sarap eh. Yan muna tayo guys. Guys, spicy ulit. Ginagawa.
Dito na lang yan. Hindi na kaya ka mga katropa. Parang kumain ka din sili eh. No? Oh. So, yan mga So, katropa. mga katropa. Ito naman tayo. So, May isa lang na natira. ang natira. Ano?